Ito ang mga ingredients natin gagamitin. Itlog or eggs, bawang, sibuyas, spring onion, kaning lamig, at ang ating corned beef. Prepare na natin ating mga ingredients. Yung bawang, tanggalan lang natin ang balat. Tapos i-chop lang natin siya. Sunod naman natin ating sibuyas. Tanggalin lang natin yung both ends. Tapos isunod natin yung kanyang balat. Tapos i-chop lang natin to. Next, yung ating spring onion. Yung root part ng spring onion, tatanggalin natin. Tapos i-divide lang natin itong spring onion into two parts, yung medyo white part at yung green part. Tapos i-chop lang natin. Yung white part, i-add natin siya habang sinasangag natin yung ating rice. While yung green part naman ng spring onion ay yung sa pinakahuling part ng ating pagsasangag or pagka-fried rice. Sunod naman natin yung ating egg. Yung dalawang egg natin, buksan na natin. At i-beat na natin siya. Gamit ang fork, thoroughly beat natin yung ating egg. Tapos magluto na tayo. Prepare na natin yung ating pan. At tigyan na natin ng cooking oil. Dito gagawin lang nating omelette itong egg na beat natin kanina. Sa paggawa ng omelette, make sure naka low heat lang siya. Kasi mabilis maluto itong egg, lalo na pag omelette. Tapos i-flip naman natin para yung kabilang side naman na maluto. Para mas lalo mag-expand tong ating omelette. Then pagluto na siya, pag hiwa-hiwalayin natin siya into small pieces itong ating omelette. At iset aside din natin siya dahil later i-add natin siya sa ating fried rice. Gamit ulit yung pan. Mag-add tayo ng konti mantika. Dito magigisa na tayo. Ilagay na natin yung ating bawang. Pag nag-aamoy masarap na yung ating sibuyas, pag nag-aamoy masarap na yung ating bawang, isunod na natin ating sibuyas. Then, ilagay na natin yung ating corned beef.
Mix lang natin at halu-haluin lang natin. Dahil itong ating corned beef na nabuksan ay may mga buo-buo pa siya. Gagamit yung ating spatula. Pag-iwa-hiwalay pa natin yung ating corned beef. Ngayon lutuin natin to hanggang sa yung liquid ay ma-reduce ng konti. Kasi masyado siyang basa kung lalagay natin agad yung ating day-old rice o yung kanin lamig. Ngayon, reduce na siya into the oil ng ating corned beef. I-add na natin ating day-old rice o yung kanin lamig. Tapos, i-mix natin siya dun sa ating corned beef. Gamit na tayo ng dalawang sandok or spatula para mas mabilis nating ma-mix yung ating fried rice. Halfway sa ating paghahalo, ilagay na natin yung ating spring onion, yung white part ng ating spring onion. I-add na natin siya para makadagdag ng lasa dun sa ating fried rice. Ito kasi yung part ng spring onion na talagang malasa. Then, i-mix natin ulit. After ma-mix natin lahat, over high heat, lutuin natin to for the next 5 minutes. Pero constantly gagalaw-galawin natin yung ating fried rice para wag masunog. Then after 5 minutes, i-add na natin yung ating omelette na ginawa kanina. Mix natin para ma-distribute yung omelette na sinet aside natin dun sa ating corned beef fried rice. Mas maganda din kung mag-fried rice tayo sa wok. Kung medyo marami yung amount ng ating fried rice, it's better na wok gamitin natin para hindi tapon-tapon sa gilid ng ating pinaglulutuan yung ating fried rice. Pero nataon naman na konting amount lang naman yung fried rice ang aking ginamit, kaya sakto na siya dito sa ating pan. Then after ma-mix natin tong ating omelette sa ating fried rice, lutuin pa natin siya for the next 2 minutes. After 2 minutes, ilagay na natin yung ating spring onion. Ito yung magbibigay ng ibang kulay naman dito sa ating fried rice. Meron na tayong red, meron na tayong yellow, ngayon may green na tayo dito sa ating fried rice. Kung meron din tayong green peas, pwede natin idagdag yung green peas dito sa ating fried rice. Ayan, luto na at ready for serving na yung ating corned beef fried rice. Para po sa episode na to, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag din kalimutang i-click yung notification bell para updated ka sa latest uploads. At huwag din kalimutang mag-like. Ito natin ginawang corned beef fried rice. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang corned beef fried rice at hanggang sa muli, happy cooking!